Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po yung pagpapatuloy ng aking kwento. Unti-unti na ngang nauubos ang mga tauhan ni Don Miguel. Kahit yung inaasahan niyang grupo ng mga mabagsik at pusakal na mga kriminal ay hindi rin umubra sa kakayang taglay nila Delpin. Inutusan ng Don ang kanyang mga natitirang tauhan na palibutan sila ng kanyang pamangkin. At agad namang tumalima ang mga ito. Pero wala silang kamalay-malay na pinagmamasdan ng mabuti ng magtiyahin ang bawat nilang ikinikilos. Nangiti pa nga si Delpin nang makita niyang pinalibutan ng mga ito ang kanilang mga amo. Naisip ni Delpin na nagsisimula ng balutin ng takot sina Don Miguel at Fernan. Bagay na sadyang ikinatutuwa niya. Nakikita rin niya yung takot sa mga tauhan ni Don Miguel. Hindi lamang sa kanilang mga ikinikilos, kundi gayon na rin sa kanilang mga mukha. Nasigurado siyang hindi nila magagamit ng tama ang mga hawak na sandata dahil sa nangangatog ang mga ito. Napansin ni Delpin na kumilos na ang kanyang tiyahin sa kabilang bahagi nila Don Miguel, kung kaya kumilos naman siya sa kabilang direksyon na tinahak nito. Kanya namang aatakin ang mga ito sa kasalungat na bahagi. At bigla na lamang niya narinig ang mga sigawan ng kanilang mga kalaban. Naisip kaagad ni Delpin na marahil ay iyon na ang hudyat. Sumugot na ang kanyang tiyahin at nakuha na nito yung atensyon nilang lahat. Isa iyong malaking pagkakamali para sa panig nila, pagkat yun talaga ang nais na mangyari nila Delpin. At wala na nga itong sinayang na sandali pa. Mabilis na rin siyang kumilos at dinaluhong ang mga ito. Napawang mga nakatalikod sa kanyang direksyon. Naabalang-abala sila na pinapaputukan si Crisanta at nais na protektahan sila Don Miguel mula dito. Tatlo sa kanila ang agad na bumagsak matapos na madaanan ni Delpin. Wala namang magawa ang magtiyuhin kundi ang magturo lamang na kahit kapwa may hawak na baril ay hindi naman nila magawang gamitin. Nagkikisay ang tatlong tauhan ni Don Miguel at agad na binawian ng buhay. At nagimbal ang mga natitirang tauhan ng Don. Nang makita nila ang nabiyak na katawan ng isa sa tatlong bumagsak nilang kasama, hindi na nila ngayon malaman kung saan babaling. Kaya inutusan ni Don Miguel ang kanyang mga tauhan na magbantay sa iba't ibang direksyon, na ang bawat isa sa kanila ay magkaroon lamang ng isang direksyon na babantayan. Ngunit ipinagkibit balikat lamang nila Delpin ang ginawa nilang iyon. Para sa kanya ay hindi pa rin nila magagawang maprotektahan
ang kanilang mga sarili sa ganong estratehiya. Bahagya pa nga itong nangiti at kumislap na bigla ang mga mata nang makaisip ng magandang paraan. At sa isang iglap ay biglang naglaho na muli. Samantala si Crisanta naman, gamit ang kanyang panlinlang na kakayahan, ay nagawa niyang mapaglaruan ang paningin ng mga ito. Kung kaya lahat sila ay gulong-gulo na at hindi na malaman kung nasaan na talaga ang tunay na kinaroroonan nito. At bigla na lamang nahulog sa kabayo si Don Miguel nang may isang malakas na puwersa ang biglang tumangay sa kanya. Agad na tumakbo ang kabayo nito. At kasabay din noon ay nakakita naman ng pagkakataon ang kanyang mga kasama upang magpulasan. Kabilang na ang kanyang pamangkin na si Fernan. Malakas na humampas ang likod at ulo ng Don sa lupa. Napahawak itong bigla sa kanyang batok at sinisikap pang panumbalikin ng sarili pagkat medyo nahilo ito. Nang bigla namang naramdaman niya na mayroong humawak sa isa niyang paa at siya ay kinaladkad. Nagkasugat-sugat ang kanyang mga braso sa walang humpay na pagtama nito sa mga nakahambalang sa kanilang dinaraanan. Nagkapunit-punit din ang kanyang kasuotan at halos mapuno siya ng galos. Pumailan lang sa buong kagubatan ang kanyang malakas na pagsigaw nang bigla itong natahimik. Nang maramdaman niyang siya ay huminto na bigla, mabilis niyang iginala ang kanyang paningin at napatingin sa kanyang paligid. Wala siyang nakitang naroon maliban sa kanya. Natataranta niyang inapuhap ang kanyang baril, ngunit nabitawan na niya iyon. Sa natitirang lakas ay nagpumilit siyang makabangon at naupo. Napasandal siya sa isang puno at sinapo ng dalawang kamay ang kanyang noo. Tila hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang mga nasaksihan at nangyari. Nang bigla na lamang siyang natigilan nang mapansin niya na mayroong dahan-dahang lumalapit sa kanya. Tila alam na ni Don Miguel kung sino iyon at kung ano ang naghihintay na kapalaran para sa kanya. Nanginginig, ngunit dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang mukha. Bigla na lamang naiyak si Don Miguel. Napagulgol ito at nagmakaawa. Kitang-kita ni Delpin ang takot sa kanyang mga mata. At ramdam na ramdam din niya ang kilabot na kasalukuyang bumabalot noon sa Don. Kahit ano pang sabihin nito kay Delpin, ay lumalampas lamang ang lahat ng iyon sa kanyang pandinig. Nasabi pa ni Delpin sa kanyang sarili na marunong din palang matakot at lumuha ang demonyo. At lalo pa niyang napatunayan ang matinding takot nito nang magsimulang mabasa ang lupa sa kanyang harapan. Naihina ang Don habang patuloy itong nagmamakaawa kay Delpin at pilit na hinihingi ang kapatawaran nito. Pero hindi sumagot si Delpin. Sa halip ay kanyang hinampas ang mukha nito gamit ang matutulis na kuko, na dahil doon ay nagkaroon ito ng malaking sugat sa kanyang mukha
naramdaman kaagad ng Don ang hapding dulot noon. Ngunit sa halip na muling magmakaawa ay natawa ito at sinabing hindi raw umubra ang kanyang taktika, na binaliwala lang naman iyon ni Delphin, pagkat isang bagay ang nasisiguro niya, na hindi naman isang taktika ang naramdamang takot nito, dahilan para siya ay maihi. Maya-maya pa ay narinig niyang pinagmumura na siya nito at nilait pang minsan ang kanyang pagkatao. Muli pa nitong ipinaalaala ang kanilang ginawa sa mga magulang at kapatid ni Delphin. Napasigaw sa matinding galit ang binata at kanyang hinawakan sa magkabilang balikat si Don Miguel at isinalya sa puno. Napangwi ang Don sa sakit ng kanyang maramdaman na nabalik ang ilan niyang buto sa likod dahil sa lakas noon. Hinawakan ni Delphin ng isang kamay ang leeg ni Don Miguel at kanya itong sinakyot ng makalawang uli. Biglang bumulwak ang masaganang dugo nito sa kanyang bibig. At habang ito ay naghihingalo, bigla na namang kumilos ang isang kamay ni Delphin at kanya namang tinukot ang mga mata nito. Kung kaya dahil doon, kahit nahihirapan ng huminga, ay napahiyaw ito ng upod lakas, na siya na mismo ang humiling kay Delphin na wakasan na ang kanyang buhay. Ngunit binulungan ito ni Delphin at sinabing hindi niya mapalad na araw noong mga sandaling iyon, kung kaya hindi niya ito mapagbibigyan. Walang awa niya itong pinagkakalmot sa iba't ibang parte ng kanyang katawan, na sa tuwing kanyang gagawin iyon ay talagang napapasigaw si Don Miguel, na para naman iyong musika sa pandinig ni Delphin. Makaraan ang ilang sandali ay dumating na rin si Crisanta matapos na sundan yung mga nagsitakas. Nilapitan niya ang Don at sinugatan ang leeg nito, hanggang sa bigla na lang nilang binutas na mag-join ang magkabilang dibdib ng Don, at doon na tuluyang nalagutan ng hininga si Don Miguel. Pero hindi pa rin tumigil si Delphin. Inilabas na niya ng tuluyan ang matinding puot na kanyang nararamdaman. Nagtilamsikan ang mga dugo at laman ng pinakamayaman at makapangyarihang lalaki sa buong bayan, hanggang sa magkalasog-lasog na ng tuluyan ang katawan ni Don Miguel. Humihingal si Delphin nang ito'y tumigil at nanlilimahid sa napakaraming dugo. Samantala, tuluyan ang nakalabas ng kagubatan si Fernan at mabilis na tinahak ang pabalik sa mansyon. At nang sapitin niya iyon, ay nagkulong ito sa kanyang kwarto, nanginginig dahil sa matinding nerbiyos, bunga na rin ng kanyang mga naranasan. Ngunit kaalinsabay noon ay nakakuyom ang kanyang dalawang kamay at mayroon itong ibinubulong. Ito ang mga naging usap-usapan sa loob maging sa labas ng mansyon. At may mga pagkakataon pa sa gabi na bigla na lamang silang nagigising dahil sa mga malalakas na pagsigaw ng kanilang Senyorito Fernan. Mga nakakakilabot na sigaw. Hindi,
isa iyong maituturing na panaghoy. Panaghoy ng isang kaluluwang punong-puno ng takot dahil sa tindi ng kanyang mga naranasan. Pero habang tumatagal, yung panaghoy na iyon ni Fernan ay unti-unting napapalitan ng mga sigaw na punong-puno ng tapang. Hanggang sa naririnig na nila ito sumusumpa sa kalagitnaan ng gabi na kanya umanong pupuksain si Delphine. Magiganti siya at hindi niya hayaang tuluyang mayurakan ang kanilang angkan ng mga hampas lupa. Buong giting nitong isinisigaw sa kalagitnaan ng gabi na ibabangon niyang muli ang karangalan ng kanilang angkan. At hindi nahihibang si Fernan. Totoo sa loob niya ang lahat ng kanyang mga tinuran. Pagkat kinaumagahan din noon ay nagpasama ito sa tauhan niyang mapagkakatiwalaan upang dalhin sa isang tanyag na manggagamot. At nang kanyang makaharap ang matanda na kanyang pakay, ay hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa. At kanya nang sinabi dito ang pinakadahilan ng kanyang pagpunta. Inilahad niya dito kung ano ang kanyang kailangan. At sinabi niyang pagkakalooban niya ito ng malaking halaga ng salapi. Basta ibigay lang lahat ng kanyang nais. Hindi naman nahirapan si Fernan na kumbinsihin ang matanda. Kung kaya, inumpisa na kaagad nila ang proseso. Makalipas ang mahigit 1 linggo, ay naisipan ni Delphine na bumaba. Nung pagkakataong iyon kasi, ay nakaramdam na siya ng gaan ng kalooban. Kung kaya, bigla niyang naalala si Esming. Paulit-ulit na sumasagi sa kanyang isipan ang magandang mukha nito. Gayon din, yung mga ngiti ng dalaga na talaga namang bumibighani sa kanya. Nais niya itong makita. Wala siyang ibang nasa isip kundi ang bagay na iyon. Isinantabi na muna niya ang ibang mga bagay. Yun lang ang mahalaga sa kanya. At kanya nang tinakang daan pabalik sa kanilang nayon. Naisipan nga ni Delphine na bumaba sa kanilang nayon, pagkat laging sumasagi sa isipan niya si Esming, lalo na ang nakakahalinang mga ngiti nito. Naguunahan ang kanyang mga paa na binaybay ang daan papunta doon sa lugar. At nang marating na niya iyon, ay hindi may iwasang madaanan ang dati nilang tinitirahan. Kung kaya, agad na numbalik ang lahat sa kanyang isipan. Nakaramdam si Delphine ng kirot sa kanyang puso. Sinamantala na rin niya ang pagkakataon na bisitahin ang puntod ng kanyang mga mahal sa buhay. Sinabi sa kanya ng tiyahing si Crisanta kung saan sila nakahimlay. Doon pala niya sila inilibing, malapit sa malaking puno na nasa likod ng dati nilang bahay. Pumusal si Delphine ng maikling panalangin at sinabi sa kanila na nakamit na ang hustisya. Maya-maya ay bigla na lamang napalingon ang binata nang marinig ang nagulat na tinig ng isang babae. Biglang bumilis ang pagtibok ng kanyang puso dahil pamilyar sa kanya ang tinig na iyon. At paglingon nga niya
ay nakita niya si Esming. Takang-taka ito at hindi makapaniwala na ang tangi lang nitong nasambit ay ang pangalan niya. Sumagot si Delphin at sinabi ang mga katagang, "Ako nga." Pero paano ganti sa kanya ng dalaga? Mahabang kwento, saad naman ni Delphin. Ipinahayag ni Esming ang kanyang kalungkutan sa nangyari sa pamilya ng binata. Nagpasalamat naman ito at sinabing unti-unti nang naghihilom ang sugat na dulot ng masamang pangyayari na iyon. Sinabi ni Delphin kay Esming na masayang masaya siya na makita ito. Nangiti naman ang dalaga sa kanyang mga sinabi. Maya-maya ay dumating pa ang ilan nilang mga kanayon na kasama ni Esming na nagtatrabaho sa kanilang bukid. Maging sila ay hindi makapaniwalang buhay pa pala si Delphin. Masaya din sila na makita ang binata at kanilang ipinaabot ang pakikiramay sa nangyari sa kanilang mag-anak. Niyaya nila si Delphin sa bahay nila Esming pagkat doon sila manananghali ang lahat. Tumanggi naman si Delphin at sinabing kailangan na niyang umuwi. Pero naging mapilit ang mga ito. Pagdating nila sa bahay nila Esming ay nagulat pa ang mga magulang nito nang makilala ang kanilang kasama. "Delphin, ikaw ba yan?" Mabilis na naipulalas ng nanay ni Esming. "Ako nga po," sagot naman ni Delphin. Pati ang tatay ni Esming ay tuwang-tuwa nang ito ay makita. Nagpahiwatig din ito ng matinding galit dahil sa malupit nilang sinapit sa kamay nila Don Miguel. Sabay dugtong na buti na lang at nakarma na rin sila, sabi nito. At nagsimula ng magkwentuhan at ibinahagi ang kanilang nalalaman ukol sa nangyari sa Don at sa anak nito. At bigla na lang nagulat si Delphin nang marinig niya ang isa nilang kababata na nagkwento tungkol sa nangyari sa mansyon. Ipinahagi nito sa kanila ang kwentong kanyang narinig tungkol sa tila pagkabaliw ni Fernan na sumisigaw umano ito sa kalagitnaan ng gabi. Doon palang nalaman ni Delphin na buhay pa pala ito. At ang hindi alam ng mga taga roon ay hindi naman talaga ito nasisiraan ng ulo. Sa halip ay nagpapalakas at nagsasanay na magkaroon din ng mga kakaibang kakayahan sa tulong ng isang tanyag na manggagamot doon sa kanilang bayan. Biglang nakaramdam na naman ng puot si Delphin nang malaman niyang buhay pa pala ang pamangkin ng Don. Napatiimbagang ito at naikuyom na bigla ang dalawang palad. Ito ang gumasa at pumatay sa kanyang kapatid na nagtatawanan pa sila habang isinasagawa ang kahalayang iyon. Natigil lamang ang mga isiping iyon ni Delphin nang marinig niya ang malamyos na boses ni Esming at inaalok pa siyang kumain. Sinabi ni Delphin na busog na siya pagkat nawalan talaga ito ng gana dahil sa kanyang nabalitaan ukol kay Fernan. Ang buong akala niya kasi ay napatay na ito ng kanyang tiyahin nang kanya silang sinundan. Nais na sana ni Delphin na umuwi, ngunit pilit siyang pinipigilan ng kanyang mga kanayon. Ang tagal daw kasi nilang hindi ito nakita at masaya silang makapiling siya dahil doon ay wala nang nagawa pa si Delphin
kundi ang manatili pa na kasama sila. Matapos na makakain lahat, ay naglabas naman ng inumin ang tatay ni Esming at tumagay sila. Tumanggi naman si Delpin at pabirong sinabi na mamumulutan na lang siya. Naging pinakatampok sa kanilang usapan ang tungkol sa nangyari sa anak ni Don Miguel na si Miguelito. May mga nagsasabing napakawalang puso umano nang gumawa noon sa anak ng Don, pagkat halos pira-pirasuin umano ang katawan nito. Pero may mga binibigyan naman ng katwiran ang ginawang iyon sa senyorito. Sabi pa ng isa sa kanila, tama lang ang sinabi ng anak ng Don. At ano bang malay daw nila? Baka matindi ang pinagdaanan ng gumawa noon kay Miguelito sa angka nila Don Miguel. Dagdag na sabi pa nito, ganun din ang kanyang gagawin kung sakaling maranasan ang ganong kasaklap na pangyayari sa kanyang pamilya. At ginawa pa nitong halimbawa ang nangyari kanila Delpin. Nagpatuloy pa ang kanilang mga pagkukwentuhan tungkol doon, habang si Delpin at Isming naman ay nagkaroon na ng pagkakataon na magkausap ng sarilinan. Mabilis na lumipas yung oras at karamihan sa mga nag-iinom ay may mga tama na. Ilang sandali pa ay isa-isa na silang nagpapaalam at nagsisiuwian na. At nang iilan na lamang silang naroon, ay nagpaalam na rin si Delpin kay Isming. Gayon din sa mga magulang nito. Niyaya pa nila ang binata na doon na lang sa kanila matulog. Pero tumanggi na si Delpin. Sinabi niya sa kanila na masaya din siyang makita at makasama sila. Nangako na lang ang binata na muling papasyal. Nangiti naman at tila kinilig si Isming dahil may usapan na silang dalawa. Samantala, si Fernan naman noong mga sandaling iyon ay sinusubukan na ang mga kakayahang kanyang natutunan mula sa matanda. At habang kanyang isinasagawa ang pag-iensayo, ang tanging nasa isip niya ay si Delpin at kung paano niya ito mapapaslang. Napaulit-ulit niya sinasabi sa kanyang sarili na kahit siyam pa ang buhay nito, ay ganong beses din niya ito papatayin. Na kung nasaktan ito sa kanilang ginawa noon, na siyang naging dahilan ng pagkawala ng kanyang mga mahal sa buhay, ay mas matindi pa umano ang sakit na nais niyang iparanas dito. Nang dumating na si Delpin sa kanilang tahanan, ay agad niyang ibinalita sa tiyahin niyang si Crisanta ang ukol kay Fernan. Hindi naman nabahala ang kanyang tiyahin at inaming nakaligtas nga ito sa kanya kasama ng ilan pa nitong mga tauhan. Pagpapatuloy pa nito, wag na raw niya masyadong ikabahala ang bagay na iyon dahil kayang-kaya naman umano nilang tapusin ang buhay nito anumang oras na kanilang gustuin. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman ay handang-handa na ito at may kakayanang makapaghasik pa ng takot at kasamaan sa mga tao, lalo pa at nagtataglay na rin ito ng mga kakaibang kakayahan. At hindi nila nakita ang pinsalang maaaring idulot ni Fernan na talaga namang susugat at daragdag sa sakit na nararanasan ni Delpin. Pagkat nang bumaba siya para makita si Isming, ay mabilis na kumalat ang balita ukol sa kanya at nakarating iyon kay Fernan. Nang gagalaiti ito sa galit ng kanyang malaman
na nagawang bumaba ni Delphin sa kanilang nayon. At nagkaroon ng magandang plano si Fernan mula sa mga impormasyong kanyang nakalap. Nanangiti pa ito habang kanyang binubuo sa kanyang isipan ang masama niyang balak, at kalaunan ay napahalakhak na ito ng malakas nang tila ba magkaroon na ng linaw ang lahat kung paano niyo masusukol si Delphin sa pamamagitan ng kanyang naisip na paraan. Kaya nang sumunod na araw ay hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Fernan. Agad niyang pinuntahan ang bahay nila Esming at tahasan nitong sinabi na aakyat siya ng ligaw sa dalaga. Iyon ang unang hakbang sa mga plano nito. Tumanggi naman ang dalaga at sinabing hindi pa siya nagpapaligaw agkat wala pa sa isipan niya ang tungkol sa mga bagay na iyon. Ngunit hindi naman naniwala si Fernan pagkat may mga nakarating na nga sa kanyang impormasyon. Kahit ang mga magulang ng dalaga ay tutol rin, kahit pasabing mayaman ang binata, ayaw talaga nilang malahian sila ng angkan ng mga ito. Pero nagmatigas ang binata at sila ay pinagbantaan. Sinabi pa nito sa kanila na makabubuti para sa kanila na piliin na lang na siya ay kanilang maging kaibigan kaysa maging kaaway. Ipinagdiinan pa nito na wala silang hinangad na hindi nila nakuha at huwag nila umanong isipin na humina na ang kanilang angkan dahil sa mga huling pangyayari, pagkat kanya umanong ililibot sa buong bayan ang katawan ng pumaslang sa kanyang pinsan at tiyuhin na wala namang kamalay-malay si Esming at ang kanyang mga magulang na ang tinutukoy ni Fernan ay si Delphin. At gano'n na nga ang nangyari. Bawat araw ay nagpupunta sa bahay nila Esming si Fernan at umaakyat ng ligaw. At dahil sa talagang maganda si Esming, kung kaya totoo na rin sa loob ng mayamang binata ang pagnanasa nitong mapa sa kanya ang magandang dalaga. At may mga pagkakataong nagiging agresibo na ito sa pagharap kay Esming. Nagiging bastos na at nagpapakita ng kanyang kagaspangan. Hanggang sa sumapit na ang araw ng muling pagbisita ni Delphin kay Esming. Buti na nga lamang at napansin niya kaagad na may mga kalalakihang nag-uumpukan sa labas ng bahay. At nakilala niya kaagad ang mga ito dahil na rin sa mahaba nilang armas. Pagkat tanging angkan lang naman kasi nila Fernan ang may mga tauhan na lantarang nagdadala ng mga baril. Nagkubli sandali si Delphin at pinag-aralan munang mabuti kung ano ang kanyang gagawin. Hanggang sa bigla na lang itong naglaho. Kasunod noon ay bigla namang nagkagulo sa loob ng bahay nila Esming. Nagpasukan na rin doon ang ilang tauhan ni Fernan at agad na hinawakan ang mga magulang ng dalaga, habang si Fernan naman ay yapos-yapos si Esming na patuloy namang nagpupumiglas. Kumilos na nga si Delphin palapit sa bahay nila Esming. Nataon naman na nagkakagulo na rin sa loob ng kanilang pamamahay. Nakita pa nga niyang nagsisipasukan na roon ang ilang tauhan ni Fernan. Narinig din niya yung mga pagsigaw ng mga tao sa loob, kasama na si Esming at ang kanyang mga magulang.
Ramdam ni Delphine ang takot sa tinig ng dalaga, kung kaya nag-alala siya. Malinaw sa isip ni Delphine na ginagawa na ng kahalayan ni Fernan si Esming. Umikot si Delphine sa likurang bahagi ng bahay at agad na nag-init ang kanyang pakiramdam sa tagpong kanyang nakita. Binalot kaagad siya ng matinding galit nang masaksiyan mismo niya ang kahalayang ginagawa ni Fernan kay Esming. Habang hawak ng kanyang mga tauhan ang mga magulang nito, hindi na nagdalawang isip pa si Delphine. Agad siyang sumugod, ngunit nagulat siya nang biglang humarap sa kanyang direksyon si Fernan at agad siya nitong pinaputukan. Ipinagtaka iyon ni Delphine pagkat paano nitong nalaman na naroon siya at nakahanda na ito na kanya lamang ikinubli ang baril. Naramdaman kagad ni Delphine ang hapdi ng sugat na dulot noon sa kanyang balikat. Napaisip din si Delphine kung paano siyang tinaplan ng ganon-ganon lamang. Isa lang pala iyong patibong, nasabi niya sa kanyang sarili. Nasa simula't simula pa ay tila ba alam na nito at naramdaman kagad ang kanyang presensya. Mabilis siyang umiba ng direksyon at naisipang umatras na muna. Hinabol siya ng mga tauhan ni Fernan sa utos na rin ito. Kaya mabilis niyang tinungo ang kakahuyan at doon ay nakakita siya ng magandang pagkakataon upang isa-isa silang mapaslang. Gamit ang kanyang angking bilis ay nilansi niya ang mga ito. Umalingaw ang sunod-sunod na putok ng mga baril nang tangkain nilang patamaan si Delphine. Ngunit ni isa sa kanila ay walang nakatama, na nagulat na lamang ang isa sa mga ito nang tumagos sa kanyang katawan ang isang malaking isanga ng kahoy at napasigaw ito dahil sa tindi ng sakit nang itayo ni Delphine ang nasabing kahoy habang nakatuhog pa rin doon ang isa sa mga tauhan ni Fernan. Nanatili iyon sa kinalalagyan dahil na rin sa sanga na pumipigil dito para dumausdos pababa. Kaya patuloy itong nagsisigaw na humingi ng tulong sa kanyang mga kasama. Bawat sigaw nito ay nakapagdudulot talaga ng matinding takot sa kanila. Nakakarimaring ang mga panagoy nito hanggang sa tuluyan na itong malagutan ng hininga. Unti-unti na silang nakakaramdam ng takot. Halos ayaw na nga nilang iyakbang pa ang kanilang mga paa. At nagimbal silang lahat nang makita ang kalagayan ng kanilang kasamang namatay. Nakaliyad iyon habang nakatuhog sa mahabang kahoy na ginamit sa kanya ni Delphine. Nagsalita ang isa sa kanila at iniutos na talasan pa ang kanilang pakiramdam. Ngunit sa isang iglap ay mabilis na hinila ni Delphine ang isa sa mga ito at tanging sigaw na lang ang kanilang narinig nang tuluyan na itong maglaho sa dilim. Nung mga oras na iyon, kahit sinong makakakita kay Delphine ay talaga namang babalutin ng matinding takot. Sa ayos at itsura pa lamang nito ay talagang kikilabutan ka na. Ilang sandali pa ay narinig nila yung huling sigaw nung pangalawa nilang kasama na naging biktima ni Delphine. Dahilan
para tuluyan na silang masiraan ng loob at magdesisyong tumakas na. Nagtakbuhan sila sa iba't ibang direksyon upang may makaligtas at umaasa ang bawat isa na hindi siya ang mapipiling habulin ni Delphin. Sa kanilang pagtakbo ay nakita ng isa yung katawan ng kasama nila, nakapareho ng sinapit doon sa nauna, na tila sinadya pa ni Delphin na ilagay iyon sa tinatamaan ng liwanag na nagmumula sa buwan. Halos mapatira ng ugat sa leeg yung tauhan ni Fernan na nakakita sa bangkay dahil sa tindi ng kanyang takot. Maya-maya pa ay bigla itong natalisod, ngunit agad ding bumangon. Pero bigla na lang nanlaki ang kanyang mga mata nang sa kanyang pagharap sa daan na tinatahak ay bumangga siya kay Delphin. Natumba muli ang lalaki at nagmamadaling kumilos upang bumangon. Balak naman itong tumakbo sa kabilang direksyon, ngunit naramdaman na lamang niya ang biglaang pagbaon sa kanyang likod ng mga matutulis at matitigas na kuko ni Delphin. Sunod-sunod ang ginawa nitong pagmamakaawa habang gumagapang siya sa lupa. Hinawakan ni Delphin ang isang paa nito at bigla siyang hinila. Napahawak ang lalaki sa kanan niyang hita nang iyon naman ang hampasin ni Delphin. Napasigaw na muli ito sa tindi ng hapdi, lalo na nang makita pa niya yung malaking sugat na kanyang tinamo. Malaking punit ang itinulot noon sa kanyang balat at lumitaw na ang laman, bagay na nakapagpasindak ng gusto sa lalaki. Walang tigil ito sa kanyang ginagawang pagmamakaawa at sinasabing napilitan lamang siyang sumama sa grupo pagkat papatayin umano ni Fernan ang kanyang mag-anak kapag hindi siya sumunod dito. Humahagulgol na ang lalaki noong mga sandaling iyon at biglang naaramdaman ni Delphin ang sensiridad nito sa kanyang mga sinasabi. Kung kanina ay bingi siya sa lahat ng kanyang mga naririnig na sinasambitla ng lalaki, noong mga sandaling iyon naman ay nagkaroon ng puwang ang mga pananalita nito. Nakaramdam si Delphin ng konting kirot sa kanyang puso nang marinig niya ang katagang mag-anak. Naalala niya bigla yung kanyang mga mahal sa buhay at tila nagpapaulit-ulit yung mga katagang sinasabi ng kanyang kapatid habang ito ay nagmamakaawa. Bigla niyang hinila ang lalaki nang makarinig siya ng mga tinig. Binuhat niyang lalaki at magkasama nilang nilikas yung pook. Nang dumating si Fernan sa bahay ng kanyang tiyahin, ay naabutan niya itong nagsasagawa ng ritual at natigilan itong bigla nang maramdaman ang kanilang pagdating. At nagtaka ito nang makitang mayroon siyang kasama na isang lalaking duguan. Tinanong siya ng kanyang tiyahin kung sino ang lalaki at kung bakit iyon naroon sa kanila. Sinabi ni Delphin na mamaya na siya magpapaliwanag at agad niyang nilapatan ng lunas ang lalaki. Ginamot niya ang mga tinamong sugat nito. Nang makita ng tiyahin niya na malubha ang tama at kalagayan nito, ay hindi na rin ito kinayang manood lamang. Tumulong na rin ito at sa pamamagitan ng kanilang mga taglay na kaalaman sa panggagamot
ay buong sikap nilang ginamot yung lalaki. Matapos iyon, ay hinayaan nila itong makapagpahinga. Nag-usap silang magtiyahin at dito na sinabi ni Delphin ang kanyang dahilan kung bakit niya iniligtas at dinala yung lalaki. Naunawaan naman siya ng kanyang tiyahin at hindi naman ito inisip na nagpapakita na si Delphin ng kanyang kahinaan. Pero wala silang kamalay-malay na may malagim na palang nangyayari sa bahay nila Isming. At nalaman nila itong magtiyahin nang magpasya silang bumalik na magkasama. Agad na tumulo ang luha ni Delphin nang makita niya ang mga katawan nilang nakandusay at kapwa na mga walang buhay. Nasira yung sinabi ng tiyahin niya na yung matindi niyang pag-iyak nung nasawi ang mga mahal nila sa buhay ayun na ang huling pagpatak ng luha ng kanyang pamangkin. Kalunos-lunos din kasi ang sinabi ng mag-anak nila Isming sa kamay ni Fernan. Lantaran din ang palatandaang ginahasa ang dalaga at halatang pinahirapan pa ang kanyang mga magulang. Halos masiraan na ng bait si Delphin dahil sa tindi ng sakit na kanyang naramdaman. Napasigaw ito ng ubod lakas at isinumpang magbabayad ng mahal si Fernan. Wala namang magawa ang tiyahin nito kundi ang pagmasdan lamang at makidalamhati sa kanya. Pero ipinangako din ito sa kanyang sarili na gagawin niyang lahat para matulungan ang kanyang pamangkin nang upang sa ganon ay magtagumpay ito sa kanyang mga plano. Inasikaso nila ang kanilang mga labing at binigyan ng maayos na libing. Nang bumalik sila sa kanilang tahanan ay nagkamalay na rin yung tauhan ni Fernan. Takot na takot ito nang makita sila at agad na nagmakawa. Sinabi naman ni Crisanta na wala siyang dapat na ikatakot, lalo na kung makikipagtulungan ito sa kanila. Sunod-sunod na tango ang itinugon nito sa kanila at sinabing napilitan lamang siyang sundin si Fernan dahil papaslangin ito ang kanyang pamilya. Nalaman nila mula dito ang ukol sa mga kakayahan ni Fernan na nagpunta ito sa isang manggagamot at napagkalooban ng agimat. At doon napagtanto ni Delphin kung bakit naramdaman siya kagad nito. At sa kanyang palagay ay hindi nga lang basta naramdaman. Baka kita siya talaga nito sa kabila ng paggamit niya ng pambulag. Kumalap pa sila ng maraming impormasyon tungkol sa mga ginagawa ni Fernan. Bawat tanong nila ay agad namang sinasagot ng lalaki. Nais na rin kasi nitong tuluyan ng mawakasan ang pang-aabuso at pagmamalabis ng buong angkan nila Fernan. Kung kaya, kanya nang isiniwalat ang lahat. Dahil doon ay nagawang magplano nila Crisanta ang kanilang dapat na gawin upang matiyak nila ang tagumpay. Kailangan nilang maging maingat pagkat hindi na birong kalaban si Fernan, pagkat may mga kakayahan na ito at may mga nalalaman na rin ukol sa kanila. Na hinala pa nilang magtiyahin ay tinuruan nito ng manggagamot kung ano ang mabisang pangontra para sa kanila. Katunayan ay yung sugat na tinamo ni Delphin sa kanyang balikat na hindi niya nagawang mapaghilom na kaagad.
at nakita iyon ng kanyang tiyahin. Kaya, ng mga sumunod na araw ay nagsagawa sila ng mga seremonya at ritual. Sa abot ng kanyang makakaya ay buong tiyaga na inalam at pinag-aralan ni Crisanta kung ano ang pinakamainam nilang gawin ng kanyang pamangkin para madaling magapi si Fernan. Araw-gabi silang nagsanay. Tumuklas din siya ng mga bagong orasyon at kaalaman na agad din niyang itinuro kay Delphin. Wala silang sinayang na oras. Bawat sandali ay lubang napakahalaga. Dahil sa bawat paglipas noon ay inaasahan nilang lalo pang pagbubutihin ni Fernan ang kanyang mga kakayahan. Hanggang sa kumbinsido at kumpiyansa na si Crisanta na sapat na ang kanilang kakayahan para kanila nang mapuksa at mawakasan ang paghahari-harian ng kanilang angkan. At naghanda na nga sila. Susugurin na nila ang pangkat ni Fernan. Sila na mismo magtiyahin ang siyang lulusob. Nagpasya na nga po sila Delphin at ang kanyang tiyahin. Nalusubin na ang pangkat nila Fernan. Napahala kasi sila sa kanilang nalaman mula sa isang tawa nito. Idagdag pa ang matinding galit na nararamdaman nila Delphin dahil sa karumaldumal na ginawa ni Fernan at ng mga tauhan nito sa pamilya ni Esme. Hinayaan lang muna ng magtiyahin na magsimulang kumalat ang dilim bago sila kumilos. Nagmamadali nilang tinahak ang kinaroroonan nila Fernan. At nang sapitin nila iyon ay nangiti pa si Crisanta dahil sa kanyang nakita. Nagkalat kasi ang mga tauhan ni Fernan doon sa mansyon. Naisip niyang duwag talaga ito, na kahit nagtataglay na ng kakayahan ay napakasigurista pa rin at umaasa sa dami ng kanyang mga tauhan. Sa tansya nilang magtiyahin ay hindi bababa sa 20 ang mga tauhan ni Fernan. Kung kaya, hindi rin sila dapat na magpadalos-dalos dahil may kutob silang malamang ay tinuruan ni Fernan ang kanyang mga tauhan ng mga dapat nilang gawin na natutunan naman ito sa matandang manggagamot. Ayon sa kwento, ang naisip na paraan nila Delphin ay ang pumusli doon sa loob ng mansyon at magsimula ng sunog mula roon nang upang sa ganon ay doon matuon ang atensyon nilang lahat. At ganon nga ang kanilang ginawa. Maingat at palihim silang pumasok sa loob ng mansyon at kanilang sinindihan yung mga bagay na madaling masunog at nagtagumpay silang dalawa. Umayon ang lahat sa kanilang plano pagkat nagkagulo ang lahat ng tao sa loob at maging sa labas ng mansyon. Hindi sila magkanda-ugaga sa pag-apula sa sunog na siya naman nilang sinamantala na magtiyahin. Bawat may makita silang pagkakataon ay kanilang sinusunggaban ang mga tauhan ni Delphin. At nagawa nila iyon nang hindi sila napapansin. Halos matupok na ang buong mansyon bago pa nila ito naapula, pagkat isa lamang ang pinagkukunan nila ng tubig. At nang mapatay nila ang apoy ay doon pa lamang sila nagtaka
kung saan na nagpunta ang iba nilang mga kasama. Hanggang sa madiskubre ng isa sa kanila ang bangkay ng mga ito. Tadtad ng mga malalalim na sugat, bunga ng kalmot at kagat. Nang usisain iyon ni Fernan, maging siya ay naging balo at agad na nabahala. Pagkat tumambad sa kanila ang mga wasak na katawan ng kanyang mga tauhan, agad niyang ipinag-utos sa lahat ng naroon na palibutan ang kanilang lokasyon. Pinagmasdan niyang mabuti ang kanilang paligid nang bigla na lang itong nagpaputok at muntik nang matamaan si Delphine. Kung kaya, ginamit nila ang angkin nilang bilis at nagkubli sila sa mga puno at mataas na mga halamang naroon. Agad silang nagpalipat-lipat ng kanilang pinagtataguan dahil kung saan pumuputok si Fernan ay agad iyong pinapasundan ng natitira niyang mga tauhan. At nang minsan pa niyang subuking sunggaban ang mga ito, ay magkakasunod na putok ang sumalubong sa kanya. At 2 punglo ang hindi na niya nagawa pang mailagan. Ang isa ay hindi bumaon, ngunit yung isa ay tumama sa kanang bahagi ng kanyang sikmura. Naramdaman niya kaagad ang kanyang dugo na dumaloy. Pero maya-maya lang, habang tumatakbo siya para magkubli, ay nakamamanghang kusang isinuka ng kanyang katawan yung bala. Sunod-sunod na putok pa ang agad na pinakawalan ng mga tauhan ni Fernan. Kung kaya, minabuti muna nila Delphine na lumayo. Nang humupa na, ay saka sila dahan-dahang lumapit sa magkaibang direksyon. Ngunit sadyang matalas ang pakiramdam ni Fernan. At kahit gumamit pa sila ng kanilang kakayahang pambulag, ay hindi iyon umuobra dito. Sinubukan ni Crisantang umusal ng orasyon. Ginamit na niya yung kanyang bagong natuklasan at sumunod na rin si Delphine. Maya-maya ay bigla na lamang nilang narinig ang malalakas na sigawan ng grupo nila Fernan at nagsimula na naman silang magpaputok. Iyon na yung hinihintay nilang pagkakataon. Mabilis na silang kumilos na magtiyahin at dinaluhong ang mga ito. Pagkat nasira na ang kanilang depensa, nang sumalakay ang napakaraming baboy ramo at malalaking aso sa kanilang direksyon. Habang patuloy pa ring dumidilim, dulot ng masamang panahon na paparating. At di nagtagal, ay bumuhos na nga ang napakalakas na ulan na sinasabayan pa ng malalakas na pagkulog at matatalim na kidlat. Iyon ang bagong kakayahang natutunan ni Delphine. Ginawa niya iyon sa pag-asang magugulo at magagambala noon ang atensyon ni Fernan. At isa-isa na ngang bumagsak ang mga tauhan nito sa putikan. Pero bigla na lamang napasubsob si Crisanta sa lakas ng tumama sa kanya. Napalingon naman kaagad si Delphine nang marinig ang nakakakilabot na pagsigaw ng kanyang tiyahin. At kanyang iniwan na muna ang nakahandusay na katawan ng isa sa mga tauhan ni Fernan. Tinakbo niya ang kinaroroonan ng tiyahin upang tulungan ito. Hindi naman nag-aksaya pa ng pagkakataon si Fernan at agad na pinasundan iyon.
Umusal si Crisanta ngunit hindi sapat ang kanyang lakas. Agad siyang nanghina sa tama ng 2 bala na iyon. Hindi niya nagawang maglaho, pero kusang isinusuka ng katawan niya ang mga bala. Nang malapit na si Delphin sa kanyang tiyahin, ay ikinagimbal niya ang sunod na pangyayari. Aktong patayo na sana si Crisanta at sasalubungin si Delphin. Ngunit bigla na lamang niya naramdaman na may matalas na bagay ang agad na tumama sa kanya. At iyon na ang huling naramdaman ni Crisanta. Gulat na gulat si Delphin sa kanyang nasaksihan at hindi makapaniwala ang kanyang mga mata. Bumagsak ang wala ng buhay na katawan ng kanyang tiyahin at wala na rin iyong ulo. Napasigaw si Delphin sa tindi ng kanyang galit at agad na tinalon si Fernan. Nagawa pa nitong maiwas-iwas ang kanyang espada, ngunit mabilis naman iyong nailaga ni Delphin. Magkakasunod na atake ang ginawa niya kay Fernan, pero hindi niya ito magawang masugatan. At nagulat na lang si Delphin nang maramdaman niyang hapdi sa kanyang braso nang tumama ang espada ni Fernan. At napansin niya na may isa pa itong tauhan na mabilis na sumusugod sa kanyang likuran. Kung kaya, agad siyang kumilos upang iwasan iyon. At sa isang igla ay napunta si Delphin sa likurang bahagi nito. At ito ang ginamit niyang panangga. Kung kaya, ito ang tinamaan ni Fernan matapos niyang undayan ng taga si Delphin. Patay na bumagsak sa lupa ang kanyang tauhan. Dumating na ang pinakahihintay nilang pagkakataon. Ang makaharap nila ang isa't isa. Mabilis na nanumbalik kay Delphin ang lahat ng kasamaang ginawa ni Fernan sa kanya. Napatingala siya habang inilalabas ang matinding galit. Pulang-pula ang kanyang mga mata na animoy binalot ng dugo. Dinampot ni Delphin ang ita ng isa sa mga tauhan ni Fernan na nakandusay at agad niya itong sinugod. Sa unang salpukan nila ay agad na nasugatan si Delphin. Mahusay sa paggamit ng espada si Fernan dahil na rin sa kanyang mga ninunong Espanyol, habang si Delphin naman ay walang sapat na kaalaman ukol sa paggamit noon. Naisip rin niya kaagad na matindi ang itinuro ng matandang manggagamot kay Fernan, pagkat hindi niya nagagawang mapaghilom kaagad ang kanyang mga sugat. At kahit anong orasyon ang kanyang gamitin, ay patuloy siyang tinatablan nito at nasusugatan. Malakas ang gamit na agiman ni Fernan. Marami ng sugat si Delphin at nararamdaman na niya ang kanyang panghihina. Minsan pa silang nagpalitan ng pagtaga at bigla na lamang napalod si Delphin na muntik pang mapasubsob. Nagtamo siya ng malaking sugat sa kanyang likuran. At bigla na lang kumawala ang hawak niyang itak sa kanyang kamay nang bigla iyong sipain ni Fernan. Nakita niya ang mga paa ni Fernan at pumuwesto ito sa kanyang harapan. Alam na nito ang kahinaan nila
at kung paano sila tuluyang mapapatay. Pagkat ginawa na nito sa kanyang tiyahing si Crisanta. Umayos si Delphine ng pagkakaluhod na bahagyang nakalian dahil na rin sa kanyang mga tama. Duguan na siya at parang wala na siyang lakas na maibibigay pa. Bigla niyang nakita sa kanyang isipan ang kanyang mga magulang at kapatid. Ganon din ang kanyang tiyahin at sila Ismay. Sinabi niya sa mahinang tinig na magsasama-sama na sila at humingi pa siya ng tawad sa kanila pagkat sila ay kanyang binigo. Bigo siya na mapas lang si Fernan. Tumingin siya kay Fernan at kanya itong inangilan. Nangiti naman ito ng nakakaloko. Ngingisi-ngisi ito habang dahan-dahang itinataas ang kanyang espada. At nang kanya na iyong maibuelo, ay biglang sinabi ang mga katagang, mamamatay ka ng aswang ka. At kitang-kita ni Delphine ang espada nito mabilis at tila ba nagdudumaling tatama sa kanyang leeg. Ipipikit na lamang sana ni Delphine ang kanyang mga mata upang tanggapin ng maluwag sa kanyang sarili ang mapait na kapalarang iyon, nang biglang may sumili na pag-asa. Nakita niyang kumintab ang isang kutsilyong nababalot ng putik ang malaking bahagi noon. Sinamantala na niya ang pagkakataon. Nakipagsapalaran siya at mabilis iyong dinampot. Bigla na lang nanlaki ang mga mata ni Fernan at natigilan. Hindi na niya naituloy pa ang gagawing pagtaga kay Delphine nang kanyang maramdamang bumaon ang kutsilyo sa kanyang dibdib. Napatingin na lamang siya sa mukha ni Delphine na halos dumikit na sa kanya. At inabig pa ni Delphine ang kutsilyo sa gawing kaliwa at sumupa na ng dugo si Fernan. Iyon ang naging malaking pagkakamali ni Fernan, pagkat sa haba ng kanyang espada ay hinding-hindi niya matatapos si Delphine. Basta magawa lamang nitong maidikit ang sarili sa kanya. At sa di inaasahang pang pagkakataon ay nakadampot pa ito ng kutsilyo na siyang tumapos sa buhay niya. Balot iyon sa putik, kung kaya tinablan si Fernan. Walang buhay na bumagsak sa lupa ang isa pang miyembro ng naghahari-hari ang angkan. Pinigtas ni Delphine ang kwintas mula sa leeg nito. Kinuha niya ang suot nitong medalyon at pagkatapos ay walang awa niyang tinukot ang puso nito. At umalingaw-ngaw sa kalagitnaan ng gabi ang malakas niyang sigaw ng kanya na iyong kainin. Kinaumagahan ay nagimbal ang mga tao nang makita nilang nakahilera ang mga walang buhay na katawan ng mga tauhan ni Fernan na pawang mga nakatuhog sa kahoy. At ang pinakatampok ay ang gutay-gutay na katawan ni Fernan at nakapatong doon ang pugot nitong ulo. Nang sumunod na araw ay ang katawan naman ng matandang manggagamo ang kanilang nakitang patay, at katulad din ng sinapit sa mga nauna. Pero ang kakaiba dito ay may nakita silang sulat sa tabi ng katawan nito na sinasabing ipinagkaloob ng matanda ang kanyang nalalaman sa isang taong masama at hindi karapat-dapat, na pumayag itong magamit ng kakayang iyon sa masama kapalit ang salapi. Ng mga sumunod pang araw ay palagi na lamang
mayroong patay na nasusumpungan ang mga tao doon sa kanilang bayan. At lahat ng iyon ay pawang mga kabilang sa angkan nila Don Miguel. Dahil sa pangyayaring iyon, ang marami sa kanila ay napilitan ng lisanin ang bayan at manirahan na lamang sa ibang lugar. Habang yung iba ay kanilang itinanggi ang pagiging kabilang sa angkan ng mga ito, na kung dati-rati ay tila ba ipinagmamalaki pa nila ang pagiging kabilang sa angkan nila Don Miguel, noong mga panahong iyon naman ay kanila nang itinatwa na sila ay kamag-anak ng Don. Matapos iyon ay hindi na rin nila nakita pa o nabalitaan ang tungkol kay Delfin. Walang makapagsabi kung nabuhay pa ba ito ng matagal at kung saan na ito napadpad. At dito po nagtatapos ang aking kwento, Sir PB. Sana po ay nagustuhan nyo. Marami pong salamat sa inyong panahon at pagtsatsaga. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.